Ang bansa ng Japan ang isa sa pinakamagandang lugar na puntahan kung balak mong mangibang bayan para magtrabaho. Sa katunayan, ayon sa Tokyo Embassy.net, halos nasa 300,000 ng kababayan natin ang nagtatrabaho o di kaya ay nakatira na sa Japan. At halos pang-apat na ang Pilipino sa pinakamalaking grupo ng mga foreign nationals na halos. 10% ito ng lahat ng mga foreigner na nasa Japan, sumunod sa Chinese, South Koreans, at Vietnam. Maraming mga kababayan natin ang nais makapagtrabaho sa bansang ito. Ang bansang Japan kasi ang isa sa pinakamaganda at malaking magpasahod, kumpara sa ibang bansa. Ayon sa Philstar.com, ang sahod ng bagong pasok na Pinoy sa bansang Japan ay sumasahod ng 130,000 yen o mahigit 54,000 pesos. At kapag ikaw naman ay isa ng highly skilled professional, maari kang sumahod na umaabot sa 900,000 yen o mahigit 370,000 ang sahod kada buwan. Pero bakit? Ang isa nating kababayan ngayon ay napagbintang ang kasabwat sa isang krimen. Ito ang kaso ng pagpatay sa mag-asawang hapon, na mismong mga magulang ng kanyang boyfriend sa bansang Japan dahil daw sa lubog na ito sa utang. Yan ang pag-uusapan natin ngayon sa videong ito. Sino nga ba ang Pilipinang si Hazel Ann Bagisa Morales? Totoo kaya na may kinalaman siya sa pagpatay ng mga magulang ng kanyang boyfriend? Awit sa pamamaslang ng mga magulang ng kanyang nobyo ang isang pinay sa Tokyo, Japan. Ang mga biktima sinaksak sa dibdib sakay tinago ang bangkay sa ilalim ng sahig. Si Hazel Ann Bagisa Morales ay tubong Nueva Ecija, tatlongpong taong gulang. Si Hazel ay halos pitong taon ng OFW sa bansang Japan at isa ng permanenteng residente doon. Si Hazel Morales kasi ay dawit sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi, sila ay mismong mga magulang ng kanyang boyfriend. Ang mga biktima ay sila Norihiro Takahashi, 55 taong gulang, at Kime Takahashi, 52 taong gulang. Nakatira sila sa Adachi Ward, Tokyo. Ayon sa Tokyo Metropolitan Police noong January 16, mga alas 8.50 ng gabi, tumawag sa emergency hotline ang panganay na anak ng mag-asawang Takahashi na boyfriend din ni Hazel at nagreport sa mga polis dahil meron daw itong nakitang mga mantsa ng dugo sa kanilang bahay. At hindi niya daw makita ang kanyang mga magulang. Nitong January 18, nang naghalughog ang pulis sa bahay nila, natuklasan ng mga pulis ang patay na katawan ng magasawang Takahashi sa ilalim ng imbakan ng pagkain, sa kusina ng tatlong palapag nilang bahay at nakabalot ng plastik at may mga saksak sa kanilang dibdib at sa iba pang parte ng katawan. Idinawit si Hazel sa nangyaring krimen dahil sa mga naipong ebidensya ng Metropolitan Police na nagtuturong may kinalaman siya. Noong gabi kasi ng January 16, taong kasalukuyan, magkahiwalay na nakuhanan ng CCTV si Hazel at isa pang kasabwat niyang Pilipinong lalaki na hindi maaninag ang mukha na naglalakad malapit sa bahay ng mga biktima sa Adachi Ward, Tokyo. Kalaunan ay nakilala ang kasabwat daw ni Hazel na lalaki. Siya si Brian Jefferson, leasing Dela Cruz, kababayan din ni Hazel sa Nueva Ecija. September noong nakaraang taon dumating si Brian sa Japan para magtrabaho bilang intern sa isang solar farm. Nakita sa CCTV si Brian na naglalakad patungo sa bahay ni Morales na may kalahating kilometro lang ang layo sa bahay ng mga biktima. Sa parehong araw, sa labas naman ng bahay ni Morales, nakita silang dalawa na nagtatapon ng mga damit na may mga mantsa ng mga dugo. Mayroon din dalawang hapon na lalaking witness na nakasalubong at nakausap pa daw nila ang suspek na lalaki at nagtanong pa sa kanila. Tinanong daw sila kung ano daw ang gagawin niya dahil nakapatay daw siya ng tao. Nakita rin ang kasabwat na lalaki na si Brian Dela Cruz na bumili ng beer sa isang convenience store at parang may injury sa kanyang kanang kamay at hirap sa pagkilos. Ayon sa mga pulisya siguro nakuha ni Brian ang naturang injury sa kanyang kamay noong pinatay niya ang mag-asawang Hapon. Ayon kasi sa pag-iimbestiga ng mga pulis, pinahirapan muna ang lalaking Hapon. Indikasyong nanlaban muna ito bago namatay. Noon ngang araw ng Biyernes, January 19, una ngang naaresto si Hazel Morales sa kasalukuyang naka-check-in sa isang hotel. At mariin niyang itinanggi na may kinalaman siya sa krimen, kasalukuyan ngang nasa kustudyana ng Metropolitan Police si Hazel at kinasuhan ng Abandonment of Corpse. Sa patuloy nga na pag-iimbestiga ng mga polis, nagpunta sila sa isang Filipino club na pinagtatrabahuan ni Morales ayon sa ibang hapon nitong katrabaho, maayos at mahinhin naman daw si Hazel sa trabaho. Hindi nga daw nila lubos maisip na kayang gawin ni Hazel ang ganong krimen. Pero sabi ng isa ding Pilipina na katrabaho niya, si Hazel daw ay lubog sa maraming utang. Marami daw sa kakilala niya at pati mga customer daw nila ay inutangan din. Meron pa nga daw na umabot pa ng demandahan dahil sa utang ni Hazel. Noong gabi naman ng lunes, January 22, na aresto na rin si Brian De La Cruz. Na pinaniniwalaan ng Japan Metropolitan Police na kasabwat ni Hazel sa pagtago sa mga bangkay. Agad naman daw inamin ni Brian ang kaso sinampa sa kanya. Kahit kasi pagdating ng mga pulis sa bahay ng mga biktima, mukha daw itong nilinis na. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis, nakita pa din nila ang DNA ni Brian sa crime scene. Kahit umamin na si Brian sa mga paratang sa kanya. Si Hazel Morales ay patuloy pa rin ang pagtanggi nito. Pati ang nanay at tiyahin ni Hazel ang hindi rin naniniwalang kaya niya itong gawin. Ang duda ng mga kamag-anak niya ay na-frame up lang daw siya. Mga daw pong si Morales Hazel is uh, pagkatapos daw po nung krimen, is nagpunta daw po na Fukushima sa isang hotel, daw po nag-stay. At ang kwento po ni Cosimo Rari Cecil, nung nga daw pong araw ng krimen, mayroon ah, meron daw po siyang kababatang galing Pilipinas na tinulungan daw po niya maghanap ng bahay. At ang iniisip nga po ay yung nga po si Dela Cruz Brian Jefferson po yung sinasabi niyang kaibigan o kababata. Ininterview nga din po itong yung nakakilala kay Morales Hazel. Grabe naman po, nas, about siguro nasa 10 million yen yung mga atraso niya sa pera. Ay, grabe naman pala. Madami daw po siyang nahiram na pera sa mga customer niya sa uh, pub, sa mga kaibigan at kung sino-sino na lang daw po yung nahiraman ng pera. Yun nga pong napatay na uh, mag-asawang Japanese so anak po na lalaki is nahiraman niya din daw po ng pera. Mahigit 100,000 yen din daw po yung nahiram na pera sa anak na lalaki. At iyan niya din daw po yung isa sa mga naging reason sa pagpatay din sa mag-asawang Japanese. Ngayon uh, parang iniimbisagahan pa po na mabuti pero uh, hinuli na po silang dalawa at nakakulong na po. Hinuli nga po sila kasi uh, may kinalaman daw po sila sa pagkamatay ng mag-asawang Japanese. Bilip talaga ako sa mga pulis dito. Ang galing at ang bilis nila. Umami ng Pinoy na sangkot sa pagpatay sa mag -asawang. Tokyo, Japan, na iniwanan nila ang mga bangkay. Nakita rin ang kanyang DNA sample sa mismong crime scene. Nasa frontline ng balita niya, si Rainiel Pawid, exclusive. Siyempre, mag-isa akong babalik sa Japan eh. Wala akong kasamang Pinoy. So, ayan. Samahan niyo ako sa mga gagawin ko dito. Ayan. September Setyembre noong nakarang taon, pumunta sa Japan si Brian De La Cruz. Pagtatrabaho sa isang solar farm ang kanyang pakiroon. Pero nitong Lunes inaresto siya ng Japanese police dahil sa pagkakasangkot sa pagpatay sa mag-asawang Takahashi sa Adachi Ward, Tokyo. Siya ang kasama ng isang pang Pinay na si Hazel Morales na nakitang nasa crime scene bago at matapos ang krimen. Sa impormasyon mula kay OWA Administrator Arnel Ignacio, inamin ni Brian na iniwan nga nila ni Morales ang labi ng mag-asawang Takahashi. Wala pa namang pag-amin na sila ang pumatay sa mag-asawa. Nananatiling abandonment of corpse ang asunto laban sa dalawang Pinoy na nakuha nang nagtatapon ng dugo ang damit malapit sa crime scene. Sa bahay na ito sa Kabanatuan, Nueva Ecija, lumaki si Brian. Eksklusibo humarap sa News 5 si Lola Feli. Siya ang nagpalaki kay Brian.

Ayon naman sa Overseas Workers' Welfare Administration o OAN, nagsagawa ng DNA testing sa mga dugo na nakita sa crime scene. May mga dugo sa sahig na tumugmaraw sa DNA sample ni Brian. Sabi naman ng Department of Foreign Affairs na isipabot ni Hazel sa kanyang pamilya na maayos ang kanyang sitwasyon. She has a lawyer already. Uh, it's a court-appointed lawyer. And under Japanese law, uh, the Japanese criminal procedure, they usually provide, you know, top-notch lawyers, uh, court-appointed lawyers. Nevertheless, uh, she knows that the embassy is ready to provide another private lawyer, expenses paid by the government if she so desires. Bukas nakatakdang bisitahin ng ilang opisyal ng embahada ng Pilipinas sa Tokyo si Brian. Nag-abiso raw ang Japanese government na bawal munang tanungin ng mga Filipino official si Brian tungkol sa krimen.